At sa gabing maulan, kalsada ay naulanan. Eto na naman si Kim Chino, willing kang diligan. Hindi diligan ng kaalaman about sa love. Kayo gabi-gabi na lang ako nagdidilig ng kaalaman. Mahal! Chinitox pa rin naman. At ang topic natin tonight, di ba nga, ay ang 3 senyales na ang tao ay gaslighter. O, balik tanaw sa ating meaning ng gaslighting para sa mga hindi nakapakakinig kanina. O, ito ay simpleng manipulation na pinagdududa ka ng isang tao kahit alam mo naman talaga yung totoo. Pinapaikot ka harap-harapan, nagsisinungaling sa harap mo. Yun yung gaslighting. O, recap tayo sa 3 senyales na gaslighter yan. Una, sabi ko, siya ay may pagtanggi sa mga nangyari o sinabi kahit na may patunay ka naman. At pangalawa, siya ay gumagamit ng iyong insecurities laban sa'yo. Gaslighting yan. O ito na, pangatlo at panghuli. Gaslighter yan kapag laging nambabaliktad ng usapan o argumento. Diba, yung kapag may conflict kayo or di kayo pagkakasunduan, imbis na ayusin at solusyonan, babaliktarin ang usapan para magmukhang ikaw ang mali. O kunwari nag-voice out ka, kinausap mo. Sasabihin mo, lagi na lang ako nagsasalita, hindi ka nakikinig. Yung sagot niyan sa'yo, pambabaliktad. Ang ingay mo kasi, kaya hindi ako nakikinig. 'Di ba? O di kaya ang tanong mo, kunwari nagtanong ka, sasagutin niya rin ang tanong. Yung mga ganun, 'di ba? Yung imbis na sagutin yung tanong mo para magkaayos kayo, sasagutin ka rin ng tanong, pabalang pa. 'Di ba mahal ang sakit sa puso nun? Honestly yung gusto mong ayusin yung relasyon nyo kaso siya gusto pang manumbat at pagmukain ka na laging mali at siya yung laging tama. Ang hirap mag-gaslight. Emotional abuse yan. At mahirap matukoy sa umpisa, pero kapag paulit-ulit nang nangyari, ikaw na yung kawawa Kumbaga kapag hinayaan mo yung sarili mo sa relasyon na ganyan, maki-question mo na talaga yung worth mo. Questionin mo yung halaga mo, 'di ba? Mawawalan ka ng confidence, mawawalan ka ng peace of mind. Kaya sana makatulong or nakatulong ang Chinitox topic natin tonight. At pwede rin namang kay DJ Kim Chino ka sumugal. Ano, gusto mo ba? O siya, mahal. Ako ay magpapaalam na. At dapat kabisado mo na, Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. 69 yan. 6 to 9 PM tayo gabi-gabi. At muli, ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Walang iba, DJ Kim Chino. At susunod na po ang Ibasa Princess ng 90.7 Love Radio, Rocky Terra sa kanyang programang Rocky's Secret Files. Manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Here's Brown Revival